contract workers na ipinadala ng LGU Lubao sa South Korea sumaka sa mga employer. Mayor SB Pineda pumapila sa mga kabalen na huwag sumugal sa pagiging TNT. Mga estudyante, balik silid-aralan para sa face-to-face classes sa Agosto ayon sa DepEd. Lalaking labas-pasok umano sa Drug Rehabilitation Center, pinaslang ang sariling ama't ina matapos umanong mapagkamalang mga zombie. At seniors at PWDs, mabibigyan na ng 20% discount kapag bumili ng mga pangunahing produkto at pangangailangan online ayon sa DSWD. Magandang gabi Karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nananawagan si Lubao Mayor Esmeralda Pineda sa kanyang mga kabaleng overseas contract workers sa South Korea na magsumugal sa pagiging TNT. Ito'y matapos pong may report sa kanyang tanggapan ng mga ipinadalang manggagawa ng LGU sa nasabing bansa ay tumakas umano sa kanilang employer bago pa man matapos ang kanilang 5 buwang kontrata. Ang detalye ay hatid ni Paulo G. Santos. As long na sa contract, 'di ba, nabibigay yung salaries na agreed, 'di ba? Apan na nag-agree sila. So, iyon, that's more than enough. 'Di ba? Kaya sa akin sana tapusin lang nila yung contract at bumalik sila dito. Ito ang panawagan ni Lubao Mayor SB Pineda sa mga napababalitang mga tumakas na overseas contract workers na ipinadala ng LGU Lubao sa South Korea bilang magsasaka. Ayon sa alkalde, kabilang ang mga ito sa batch ng higit 130 farm workers na nakarating sa nasabing bansa sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng LGU at ng South Korean government. Bawat katao ay binibigyan ng 5 buwang kontrata upang magtrabaho bilang manggagawa sa bukid. Kasi nasa 130 plus yan na farmers na pinadala namin sa Korea. Turn out, meron mga nag-TNT, tumakas sila dun sa employer nila. Yung iba, wala pang 1 month, umalis na sila. Siyempre, sabi ko, yun naman talaga ang pinakiusap ko sa kanila. Actually, kinausap ko sila before pa talaga sila umalis. Sabi ko, nagmakawa ako. Sabi ko, please, walang magti-TNT. Kasi sabi ko, hindi ito maganda for us. Bilang pakikiisa sa South Korean government na nagtimbre sa estado ng mga kabalen na nagawang tumakas, nauna na umanong ipaalam muna ito sa pamilya ng mga OCW bago isinapubliko ang abiso. Ayon kay Pineda, bagamat humingi na sila ng paumanhin sa South Korean government, nangangamba pa rin sila kung ito'y makakaapekto ba sa ibinigay na pribilehiyo ng nasabing bansa sa pag-recruit ng mga kabalen sa Lubao. Sa ngayon ay meron umanong nakabinbin na aplikante na naghihintay na lamang na makapirma ng kontrata. Kasi sabi ko, kahihiyan yun on my dahil ako ang kamuwa ng Korean government, di ba? Nagsabi ako dun sa mga relative na pasensya na kayo, ipopost ko to. Sabi kong gano'n kasi hindi maganda yung ginawa nila. Not just for me, for the Kapampangan, di ba? Lalo na para sa mga Tagalubao na meron pang mga aplikante ngayon na naghihintay din sila ng na makapirma sa contract. Sabi ko, hindi ko alam kung maaapektuhan to. Samantala, 3 sa kada 100 Pilipino na umaalis na OFW nitong taong 2020 ay mula sa gitnang Luzon ayon sa Philippine Statistics Authority. Dito kabahagi ang mga overseas contract workers sa Lubao, Pampanga na hindi nahinto ang recruitment sa kabila ng krisis ng pandemya. Sa tala ng PSA, malaking bahagdan pa rin ng mga OFW na umalis sa Pilipinas ay sa Asia nagtutungo. Nangalahati naman ang halos dating 2.18 million OFW nitong 2019 na nai-record ng taong 2020 na bumaba ito sa 1.71 million ang nakaalis sa bansa, bunsod ng krisis sa ekonomiya na idinulot ng COVID-19 pandemic. Paulo G. Santos, CLTV News. Mananatili sa Alert Level 1 na estado ng 7 probinsya at 2 highly urbanized cities ng Central Luzon. Ito'y batay sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Ito'y sa kabila ng naita ng local transmission ng isang variant ng Omicron.
Pakinggan natin ang ulat din siya na Lumba, Parunga. Naitala nitong ikalawang linggo ng Mayo ang local transmission ng Omicron variant BA.2.12.1 na higit umanong nakahahawa kaysa sa naunang variant nito. Sa kabila nito, nananatiling Alert Level 1 ang rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF sa halos lugar sa bansa. Kabilang na ang Central Luzon na binubuo ng lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales at dalawang highly urbanized cities, ang Angeles City at Olongapo City. Dahil nasa Alert Level 1 pa rin ang rehiyon, fully operational pa rin ang mga establisimento at transportasyon. 100% capacity din ang lahat ng mga lugar ng trabaho, pampubliko man o pribado. Hindi na kailangan pang maglagay ng acrylic o plastic divider. Kahit walang safe, swift at smart passage o S-Pass ay papayagan na sa mga interzonal travel. Wala ng paper-based contact tracing at optional na lamang ang digital contact tracing. Mananatili naman ang pagsusuot ng face mask kapag lumalabas ng bahay at gayon din kapag pumapasok sa mga establisimento. Lagi pa rin dalhin ang proof of vaccination kung dadalo sa mga indoor activities, mass gatherings at religious gatherings. Jana Lumbang, Parungaw, CLTV News. Balik eskwela na ang mga mag-aaral sa darating na Agosto para sa school year 2022-2023. Magkagayunman, magkakaiba umano ang magiging strategiya ng face-to-face classes, depende sa state of health, at assessment ng Department of Health sa estado ng lugar. Tanging sa areas na nasa alert level 1 and 2 lamang magkakaroon ng in-person classes. Narito ang detalye. Inanunsyo nitong Lunes ni Department of Education o DepEd Secretary Leonor Briones ang pagpapatuloy ng in-person classes sa mga pampublikong paaralan para sa susunod na academic year simula August 22. Sa next academic school year, in-expect natin na fully 100% na talaga ang pag-implement ng face-to-face. Binigyang din naman ng kalihim na magkakaibang magiging modalities ng face-to-face depende sa sitwasyon ng mga eskwelahan, state of health at assessment ng DOH. Ang setup ay dapat aprobado ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF at ng local governments kung nasaan ang mga paaralan. Papayagan ng physical classes sa mga lugar na nasa alert level 1 at 2 lamang. Basta may clearance galing sa Department of Health, at saka sa tingin namin pumapayag naman ang mga local governments at saka may consent ng mga parents ay talagang tinutuloy na natin ang face-to-face classes. Pero sa pagkangayon, ini-encourage din ng Department of Health na talagang tuluyan na nating gawin ang face-to-face. Ayon naman kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, hinihikayat ang lahat ng paaralan na magsagawa na ng in-person classes habang patuloy na inoobserbahan ng blended learning modalities. Tinitingnan po namin na blended, may face-to-face na mga araw at may araw na papayagan na nasa mga bahay pa rin natututo ang mga bata. Pero hanggat po, pag pinayagan na po tayo ng IATF na ang lahat ng paaralan ay magkaroon ng face-to-face classes, mga ilang araw, bawat linggo, ay iyan na po ay isusulong ng kagawaran ng edukasyon. Sa May 26 report, sinabi ng DepEd na base sa latest quick count mula sa mga rehiyon, 30,033 public schools o 66.56% ng kabuang bilang sa buong bansa ang nagsasagawa na ng in-person classes. Gayunman, tanging 918 o 7.43% ng mga pribadong paaralan sa bansa lamang ang may in-person classes. Sinabi rin ni Briones na walang problema sa mga public schools dahil kapag ang isang rehiyon ay isinailalim sa alert level 1 o 2, ang implementasyon ng physical classes ay magiging otomatiko na raw. Hindi raw ganito ang kaso sa mga private school kung saan nasa school officials ang final say. Mayroon din tayong mga private schools na ina-encourage natin na bumalik na sila sa face-to-face.
Matatandang Nobyembre nitong nakarang taon sinimula ng limited face-to-face classes sa bansa sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ang mga participating schools required sumunod sa standard base sa safety assessment tool kasamang mahigpit na pagpapatupad ng protocol na inilatag ng IATF, Department of Health at DepEd. Kailangan din ng permiso mula sa local government at magulang ng mga estudyante. Samantala, nakatakda naman ang transition period sa pagitan ni Briones at ng bagong kalihim ng DepEd na si Vice President-elect Sara Duterte mula June 20 hanggang June 30. Umaasa raw ang kalihim na magkakaroon ng continuity sa mga programa na napatunayang epektibo sa kanyang termino, kabilang ang Alternative Learning System at Last Mile Schools Program. Umaasa rin siya na may pagpapatuloy ang digital learning sa ilalim ng susunod na administrasyon. Hinahanda namin yung lahat. Ginagawa na namin yung transition report. At saka yung aming medium-term plan. We are looking forward to a smooth transition. We are looking forward, hopefully, with great hopes for continuity of the programs that are working very well. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Bagyang pagtaas ang kaso ng COVID-19, hindi pa maituturing na surge ayon sa Opta Research. Pagtindig ni President-elect Marcos sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea, inaasahan ni retired Supreme Court Justice Carpio. At online visitors registration portal, inilunsad para sa mga nais bumisita sa Bataan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, naitala po ng Department of Health ang 8.8% na pagtaas ng average daily cases ng COVID-19 itong huling linggo ng Mayo. Magagayunman, hindi pa umano maituturing na COVID-19 surge ang estado ito ng bansa. Ayon po yan sa Opta Research. Narito ang report ni Angelica Cara. May ilang mga dahilan kung bakit nagkaroon umano ng bahagyang pagtaas sa bilang ng kaso ng COVID-19 sa ilang bahagi ng bansa. Gayunman, masyado pa raw maaga upang masabi na magkakaroon ng surge sa infections ayon sa miyembro ng Opta Research Team. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Dr. Guido David na sa bahagyang pagtaas ng kaso sa Pilipinas, mahirap pa raw madetermina kung ano ang spesipikong salik sa likod nito. Iniulat ng Department of Health nitong Lunes ang 8.8% na pagtaas sa average daily cases na nasa 188 at nakapag-monitor ng 1,370 na bagong kaso mula May 23 hanggang 29. Yung mobility and yung natin, yung possibly yung waning immunity, and then yung isang main factor dyan
sa tingin natin ay yung panibagong mga sub-variant na na-detect na sa bansa natin. Matatandaang na-detect na sa bansa ang Omicron BA.4 at BA.2.12.1 subvariants na sinabing higit na nakahahawa. Right now, it's too early to tell kung ano yung magiging effect kasi maraming factors dito. Yung ating wall of immunity, isa yan sa major factors dito. Sinabi rin ni David na ang presensya ng subvariants ay tiyak na nagiging sali kung magkakaroon man ng surge kagaya ng nangyari sa Estados Unidos at South Africa. Dagdag pa niya, parehong may wall of immunity ang dalawang bansa dahil sa kanilang mataas na vaccination rate. Para sa Pilipinas, sinabi ni David na hindi raw ito tiyak. So sa ngayon, masyado pa maaga para ma-detect yung or ma-determine yung trajectory na makikita natin sa next 2 weeks or even the next month. It's still possible na mawawala itong uptick, bababa ulit yung bilang ng kaso. It's also possible, Yusek, na magpapatuloy itong uptick pero bahagya lang siya na uptick pa rin. At possible din na magpatuloy siya at baka lumakas siya, maging talagang pagtaas ng kaso, makikita natin. Sana naman hindi mangyari yan. Binigyang diin din ni David na ang lugar na may pagtaas ng kaso ay hindi consistent. Batay sa COVID-19 tracker ng DOH as of May 30, 2022, nasa 2,448 ang kabuuang bilang ng aktibong kaso sa bansa. Kabilang sa nangungunang rehiyon na may mataas na bagong kaso, ang Gitnang Luzon na may 250 na aktibong kaso. Angelica Cara, CLTV News. Umaasa si dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na paninindigan ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang pahayag na igigit ng kanyang administrasyon ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Tumanong tamang posisyon na dapat natayuan ng presidente ng bansa upang masiguro na hindi mababaliwala ang tagumpay ng gobyerno sa Court of Arbitration noong 2016. Darito ang detalye. Pinuri ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang ginawang pronouncement kamakailan ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na igigit nito ang 2016 decision ng Permanent Court of Arbitration na pumapabor sa Pilipinas laban sa Beijing na inaangkin ang halos kabuuan ng South China Sea. Kakibat nito ay inaasahan na titindigan din ng incoming president ng kanyang naging pahayag. We certainly welcome this new position of Marcos Jr., which is the only correct position that any president of the Philippines can take on the West Philippine issue. Sa isang webinar na inorganisa ng National Youth Movement for the West Philippine Sea nitong Sabado, sinabi ni Carpio na ang pahayag ni Marcos ay nakagugulat na pagbabago sa usapin ng West Philippine Sea. We can now breathe a heavy sigh of relief as if the strongest geopolitical typhoon forecasted to imminently hit our country since World War II suddenly dissipated before reaching our shores. Kilala si Carpio na kritiko sa pag-angkin ng China sa West Philippine Sea na nakapaloob sa 370-kilometer Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Inihag ni Marcos ang kanyang tindig sa maritime dispute sa China nitong Huwebes sa panayam sa mga piling miyembro ng media. Ayon kay Marcos, may importanteng ruling na pabor sa Pilipinas at dapat daw ipagpatuloy ang pag-iit dito. Binigyang din ni Marcos na hindi ito claim kundi ito ay karapatan sa ating teritoryo. 2016 ang desisyon na International Arbitral Tribunal sa The Hague ang ruling na ibasura ang claim ng Beijing sa halos kabuuan ng South China Sea. Hindi lumahok ang China sa arbitration at tumangging kilalanin ang nasabing ruling. Ayon kay President-elect Marcos, patuloy daw na makikipag-usap ang Pilipinas sa China kaugnay sa nasabing issue ngunit hindi makikigyera dahil sa maritime dispute. We must, however, remain resolute, redouble our efforts, and be ever more vigilant in defending the West Philippine Sea. Jennifer Salenga, CLTV News. Inilunsad ng Bataan Provincial Tourism Office ang isang online visitors registration portal para sa mga nais pumasyal sa mga tourist destinations sa lalawigan. Layo ng portal na ma-regulate ang pagpasok at galaw ng turista gamit ang QR-coded tourist pass. Magsisibing gabay din umano ito ng mga turista para sa kanilang mas kumbinyenteng pamamasyal. May ulat si Jana Lubang, Parungaw.
Kilala ang Bataan bilang History Hub of Central Luzon. Maraming makasaysayang lugar at mga istruktura na matatagpuan dito na naging atraksyon na rin sa mga turista. Maliban sa ipinagmamalaking kasaysayan, may mga establisimento, pasyalan at paliguan na dinadayo rin sa Bataan. Upang maging ligtas at kombinyente ang pagbisita sa lalawigan, inilunsad ng Bataan Provincial Tourism Office ang kanilang Tourism Online Visitors Registration Portal na Visita o ang Visitor Information and Travel Assistant. Sa pamamagitan ng portal na ito, mareregulate ang pagpasok at paggalaw ng mga bisita gamit ang QR-coded Tourist Pass o QTP na ma-generate o makukuha lamang kapag gumawa ng account sa Bisita Portal. Pagkatapos nito, saka pa lamang maaaring mag-schedule ng pagbisita, magbigay ng details of accommodation, point of interest o gustong mapuntahan, at kung gustong magkaroon ng travel agent at tour guide. Kailangan din mag-upload ng health documents kagaya ng vaccination card. Kapag nakumpleto na ang summary of travel details, saka pa lamang makatatanggap ng QR-coded Tourist Pass. Laging dalhin ang printed o saved QTP dahil ito ang magsisilbing electronic ID sa paglilibot sa Bataan. Nakatakdang simula ng pagpapatupad at pag-scan ng Bataan Visita QTPs sa 16 ng Hunyo. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Lalaking labas-pasok sa Drug Rehabilitation Center, pinatay ang ama't ina. Gabinete ng incoming Marcos administration pinangalanan. Erwin Tulfo, napiling maging DSWD Secretary. At titulo ng ancestral domain, tanggap na ng mga katutubong aida ng Cora, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik sa CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita sa kamay ng sariling anak na sawiyang mag-asawang bangit ng Barangay Mapaliki, Candaba, Pampanga. Pinaslang po ng lalaking lulong umano sa droga at labas-masok sa Drug Rehabilitation Center ang kanyang ama't ina matapos mapagkamalang mga zombie. May detalye si Paulo G. Santos.
Ito ang madamdaming komprontasyon ng pamilya Bangit sa panganay nilang anak na si Jeffrey Bangit, 38 anyos, nitong madaling araw ng 30 ng Mayo sa barangay Mapaniki, Candaba, Pampanga. Isinisigaw ng mga kaanak nito ang tanong kung papaanong nagawa ni Jeffrey na patayin ang sariling ama't ina na sina Aling Merlita at Mang Jesus Bangit. Binata si Jeffrey at siya ang kasama ng kanilang magulang na naninirahan sa matandang bahay ng pamilya. Ayon sa tiyuhin nito na si Michael Reyes, kapatid ni Aling Merlita, matagal nang labas-pasok sa Drug Rehabilitation Center ang pamangkin. Siguro na-impluwensyahan dito, yun, nag-drugs, yun, nasira ulo, na-rehab, gumaling, tapos lumabas ulit, bumalik na naman sa dati. Yan ang ginawa niya. Hindi umano nila sukat akalain na aabot sa karumal-dumal na krimen ang muling pagbabalik nito sa masamang bisyo. Tulong po siya talaga sa impluwensya po ng drugs siya. Kasi kung hindi naman po niya gaganunin yung magulang niya, kung wala po sa impluwensya ng drugs siya. Sabihin niyo po yung magulang niya na mga zombie daw. Tinarget na doon niya yung zombie, pinatay na doon yung mga zombie. Na-recover sa crime scene ang ginamit na malaking bato na may bakas pa ng dugo. Hinala ng PNP Candaba, ito ang pinaghahampas ng salarin sa mga biktima. Bigla na lang daw pumasok yung suspect, tapos may daladalang bato, pinukpok daw sa ulo. Naging cause ng kanilang pagkamatay. Malalim na ang gabi, kaya ang kumusyon ay hindi umano agad narinig ng kapitbahay kahit na nasa harapan ng Barangay Road at isang compound ang pamilya Bangit. Ayon sa Scene of the Crime Operatives o SOCO, magkahiwalay na nakita ang bangkay ng mag-asawang si Mang Jesus na nakayuko at duguan sa terrace. At sa gawi naman ng likurang bahay, natagpuan si Aling Merlita habang ang salarin hindi umano nagtangkas. Batay sa salaysay ng mga kapatid ni Jeffrey, napag-alaman umano ng PNP na bago pa mangyari ang krimen, may iba ng kinikilos ang kapatid na pati ang mga halagang hayop pinatay sa pamamagitan ng pagpukpok ng bato. Nagkaroon daw po na pinatay nga daw po niya yung aso at yung mga manok. Pinatay daw po ng sa ulo. Pinahintulutan ng Candaba PNP na aming makapanayam si Jeffrey Bangit. Kwento niya, nag-iba umano ang mukha ng kanyang mga magulang sa kanyang paningin at wala na siyang natatandaan sa kanyang ginawa. Anong oras mo pinasok si tatay at nanay? Doon po ako natira. Doon ka nakatira? Bakit umabot sa ganun? Kasi parang gano'n yung mga mukha eh. Anong Naging ibang kakaiba yung mukha. Pinukpok mo ng bato, yung sinasabi ng pulis? Hindi ko matandaan. Ayon sa Candaba PNP, wala sa drug watch list si Jeffrey Bangit. Samantalang nakakulong ito sa Candaba PNP Detention Center na isang regular na selda kasama pa ang ibang mga detainee. Ito ay sa kabila ng hinalang may problema ito sa pag-iisip. Isa sa ilalim umano sa inquest proceeding si Bangit ngayong May 31 at nahaharap ito sa kasong parricide. Paolo G. Santos, CLTV News. Unti-unti nang napupuno ang gabinete ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. 5 personalidad pa ang muling tumanggap ng alok ng kanyang kampo upang maging cabinet secretary. Kabilang na po rito ang TV and radio personality na si Erwin Tulfo na napiling maging DSWD Secretary. Narito ang report ni Angelica Cara. Sa isang briefing nitong Lunes, May 30, 2022,
Inanunsyo ni Incoming Communications Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles ang ilan sa mga magiging bahagi ng gabinete at ng administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Isa sa mga personalidad na tumango sa katungkulan ay si Erwin Tulfo na magiging kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Siya ay kilalang TV and radio broadcaster at kapatid ni Senator-elect Raffy Tulfo. Si Maria Zenaida Angping ang uupo bilang sekretary ng Presidential Management Staff. Siya ay dating membro ng Kongreso na nagsisilbing kinatawan ng ikatlong distrito ng Maynila mula 2007 hanggang 2016. Napili naman upang tumayong Department of Tourism Secretary si Cristina Frasco na kasalukuyang tumatayong tagapagsalita ni Vice President-elect Sara Duterte. Ang incumbent Assistant Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas at dating DBM Assistant Secretary na si Amena Pangandaman ang kakatawan bilang Department of Budget and Management Secretary. At si Ivan John Uy naman na sa Department of Information and Communications Technology. Siya ay dating nagsilbi sa ilalim ng yumaong President Benigno Aquino III bilang chairman ng noon ay Commission on Information and Communications Technology. Ang lahat ng napiling maging membro ng gabinete ni President-elect Marcos ay makatatanggap ng confirmation of the bicameral mula sa Commission on Appointments bago sila formal at opisyal na makaupo sa katungkulan. Angelica Cara, CLTV News. Iginawad na sa ilang grupo ng katutubong Aita sa Porac, Pampanga ang kanilang Certificate of Ancestral Domain Title. Pinagtibay ng titulong ito ang kanilang karapatan sa lupaing Nimuno kung saan naninirahan ang nasa higit 12,000 pamilya ng mga Mag-Indi at Magansi Aita tribe. Si JM De Jesus ang may balita. Pagkatapos sa maraming taong pagsusumikap ng mga Aita sa Porac, Pampanga ay natanggap na nilang Certificate of Ancestral Domain Title o CAT 123 nitong Martes, May 31. Pinagtibay ng CAT na ito ang kanilang karapatan sa Ancestral Domain na may lawak na 18,660 na nasasakupan ng Barangay Camias Diaz, Inararo, Villa Maria at Sapang Uwak. Ang nasabing lupang ninuno ay pinamamahayan na tinitirahan ng Aita Mag-Indi at Mag-Inti. Noong Hulyo 23, 2009, inaprubahan ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP and Bank ang kanilang direktang aplikasyon sa CAT at mula noon, hinihintay ng mga katutubo na may rehistro ang CAT sa Registry of Deeds o ROD. Noong Pebrero 1 ngayong taon, ang NCIP sa pangunguna ni Chairperson Allen A. Capuyan ay nagsagawa ng interagency ad visitation kasama ang Aita Mag-Ansi at Aita Mag-Indi sa Porac upang talakayin ang mga paraan upang resolbahin ang mga isyu sa kanilang pagmamayari at kawalan ng CAT. Sa tulong po ng ating mga kasama po dito sa opisina, sa LRA, at sa ating pong local government unit, most especially kay Ma'am PGMA, sa ating mahal na congresswoman, ay naipursige po natin at naparegister po ito. At yun nga, pumayag na yan yung ating mga kasama na ibang ahensya na magkaroon na lang po ng annotation sa likod na sinasabi na Section 56. Ibig pong sabihin doon, lahat ng mga titulado o mga priorized ay rirespetuhin po ng ating mga katutubo sa ayon pong nabigay na ating mga ancestral domain title. Sa ilalim ng Republic Act 8371 na kilala rin bilang Indigenous Peoples' Rights Act o IPRALO, ang mga ancestral domain ay tumutukoy sa lahat ng mga lugar na karaniwang kabilang sa mga indigenous cultural communities o katutubong pamayanan na binubuo ng mga lupain, katubigan, mga lugar sa baybayin at likas na yaman na nasa teritoryo ng mga katutubo. Ang pagpapalabas umuno ng CAT sa mga ICC o katutubong pamayanan ay magbibigay sa kanila ng legal na karapatan na taglayin ang pagmamayari ng ancestral domain na inilarawan sa CAT bilang kanilang pribado ngunit pagmamayari ng lahat ng henerasyon ng mga kinaukulang katutubong pamayanan. Samantala, malaki ang pasasalamat ng mga IP sa lahat ng ahensya ng gobyerno na nagtulong-tulong upang makamit na nilang inaasam-asam na titulo. Sa loob po ng halos 14 na taon, sa ngayon po sobrang saya. Wala akong mapagsiglan. At sa lahat po ng tumulong, lalo na po sa aming buting congressman at ang aming vice governor at ang aming gobernador, gusto po ipabot sa kanila sobrang salamat po. Kasi mula sa kanilang suporta, ito po. Kasi masasabi na namin ganap na amin. Sinarian na po ang titulo at maging po sa aming butihing mayor na walang sawa po na sumuporta sa amin. Malaking tuwa para sa amin dahil sa henerasyon namin, sa panahon namin, marami na kaming mga elders or leader pa, mga nauna pero kinalaunan, hindi na nila na pagtagumpayan upang makamit yung ancestral land titles na tinatawag po namin.
yun, maraking kalanganan bilang sa henerasyon namin, bilang sa panahon namin natanggap namin yung pinakamimiti at buong ancestral domain. Kaya ang buong leaders ng PORAC nakiisa, bawat henerasyon at mga elders, communities, barangays, yun lahat kami, laking tuwa, napapasalamat bilang sa panahon namin henerasyon. Salamat po. Para kay PORAC Mayor Jing Capil, ang hakbang na ito na mabigyan ng titulo ang mga katutubo sa kanilang bayan ay makakatulong ng malaki para sa pagsulong ng pamumuhay ng mga katutubong Aita. Kalupanin nga sabi na po nandin, nung wala kang titulo, sabihan mo kaya kain gabon, pero wala na ka man total na dokumento. Alam man, wala kaya ka. Pero ngayon po, pag maragulmi na, kaya kaming ancestral domain natin na kaya pong kadti. Kanya pasalamatan nila po retang sinaw tingin CIP, kaya katamo pong former President Gloria Macapagal Arroyo, kaya katamo pong nanay na talagang enepulikwan ini banganta mirelisye ni kaya katamo pong kadti. JN De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Seniors sa PWDs, mabibigyan na ng 20% discount sa online purchases ayon sa DSWD. Dalawang bagong T-129 attack helicopters ng Pilipinas, idineklara ng PAF na fully mission-capable aircraft. At World No Tobacco Day, ipinagdiriwang ngayong ika-31 ng Mayo. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development na pirmado na ang Joint Memorandum Circular na nagbibigay ng 20% discount sa mga senior citizen at may kapansanan na bibili ng mga essential goods sa ilang mga piling produkto online. Para sa karagdagang impormasyon, pakinggan natin ang ulat ni Angelica Cara. Mayroon nang inilabas na guidelines ng Department of Social Welfare and Development
ukol sa probisyon ng mandatory statutory benefits at pribilehiyo sa senior citizens at PWD para sa pagbili sa online platforms, phone calls at SMS. Batay ito sa ipinasang Joint Memorandum Circular No. 1, Series of 2022 noong May 6 na pinirmahan ng DSWD, DTI, DOH, DILG, BIR, National Commission on Senior Citizen at National Council on Disability Affairs. Nakasaad dito na dapat bigyan ng 20% discount ang mga seniors at PWDs sa kanilang online purchase ng mga mahahalagang pangangailangan para sa kanilang sustenance, tulad ng bigas, tinapay, gatas, tubig, liquefied petroleum gas o LPG at iba pa. Kabilang din sa listahan na maaaring mabili ng may discount ang mga itinuturing na prime commodities gaya ng veterinary products, poultry feeds, construction materials, electrical supplies, farm inputs, school supplies, at iba pa. Gayunman, ang discount para sa purchased item ng senior citizen at PWD ay hindi lalampas sa 1,300 pesos per calendar week sa online at offline transactions at hindi rin may carry over ang unused amount. Dapat ding magamit ng nasabing halaga para sa personal at exclusive consumption ng senior citizen at PWD. Para ma-avail ang discount, dapat ideklara bago pa ang placement of orders na siya ay senior citizen o PWD. Kinakailangan magbigay ng dokumento tulad ng scanned copy o screenshot ng ID at ang harapan at huling pahina ng purchased booklet. Kailangan ding ipresenta ang mga ito sa pag-deliver ng produkto. Ngayong pirmado na ang JMC, hinihikayat ang mga business owners na kilalanin ang pribilehiyong ipinagkaloob sa mga senior citizen at PWD sa pamamagitan ng pagpapatupad ng angkop na sistema o pag-improve sa kanilang existing system upang matiyak na maibibigay ang 20% discount kapag bumibili ng produkto o serbisyo online man yan, ginamitan ng telepono o mobile transactions. Angelica Cara, CLTV News. Dagdag pwersa umano sa hukbong sandatahan ng Pilipinas ang dalawang bagong T-129 attack helicopter na binili ng gobyerno sa bansang Turkey. Sakay ng mga trained pilot, nasubukan at napatunayan umano ang kakayahan ng mga bagong helicopter kaya idineklara na ang mga ito bilang fully mission-capable aircraft. Si Felix Barrios ang may balita. Idineklara na ng Philippine Air Force na fully mission capable na ang dalawang Turkish-made T-129 attack helicopters na binili ng Pilipinas. Ito ay ayon sa statement na binitawan ni Philippine Air Force spokesperson na si Colonel Maynard Mariano. Handa na raw gampanan ng mga bagong helicopter ang kanilang papel bilang strike aircraft kasunod na rin ang pagtatapos ng pagsasanay ng mga pilotong magpapalipad ng mga ito. Napatunayan naman ang kapasidad ng dalawang attack helicopter sa ginanap na Sanay Tudlan live fire exercise na ginanap sa Colonel Ernesto Rabina Air Base sa Capas Tarlac nitong ika-16 hanggang ika-24 ng Mayo. Idedestino ang mga bagong helicopter sa pangangalaga ng 15th Strike Wing sa Danilo Atienza Air Base sa Sangley Point, Cavite. Ngunit hindi naman daw umano maaaring sabihin sa ngayon kung saan ide-deploy ang mga ito. Matatandaan na dumating ang dalawa sa 6 na T-129 attack helicopters na binili ng bansang Pilipinas mula sa Turkey sa Clark, Pampanga noong ika-9 ng Marso nitong taon. Inaasahan ng pamunuan ng Philippine Air Force na mapapalakas ng mga bagong T-129 ang close air support capability at armed surveillance reconnaissance ng ating hukbong sandatahan. Makakatulong rin umano ang mga T-129 attack helicopters upang masuportahan ang ibang helicopter ng Pilipinas. Nasa mahigit 13.7 billion pesos umano ang halaga ng 6 na T-129 helicopters kasama na ang logistic support at training ng mga piloto sa bansang Turkey. Felix Barrios, CLTV News. Ngayong araw, ika-31 ng Mayo ay pinagdiriwang ang World No Tobacco Day. Ngayong taon, ito po ang global campaign threat to our environment habang ang tema naman natin sa bansa ay tobacco threat to our life, vape and smoke-free environments for health Pilipinas. Sa araw na ito, higit na pinagtitibay ang kamalayan ukol sa negatibong epekto ng pagtatanim, distribusyon at pagproseso ng tobacco. Ayon po sa Department of Health, nasa 8 milyong katao ang namamatay dahil sa kompligasyon mula sa tabako.
Paninigarilyo ang pinakakaraniwang uri ng paggamit ng tabako sa buong mundo. Batay naman sa pag-aaral ng World Health Organization, 90% ng mayroong lung cancer ay may history ng paninigarilyo. Ang DOH ay mayroong line na 1558 kung nais po ninyo ng profesional na tulong para matigil ang paninigarilyo. Itinatag ng mga bansang miyembro ng World Health Organization ang World No Tobacco Day noong 1987 para ipaalala sa mundo ang masamang epekto ng tobacco pandemic. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na lamang po sa layong 60 kilometers dyan po sa may Hilagang Silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. O kaya po ay nasa layo itong 95 kilometers dyan po sa may silangan ng Maasin City, Southern Leyte. Kaya po ang Visayas, Caraga, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Southern Quezon ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, paghidlat at pagkulog dulot po ng low pressure area. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging bahagyagan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng localized thunderstorm. Ang hanging habagat po natin ay nakaka-apekto lamang dito po sa may western section ng Luzon, particular po dyan sa may Kalayaan Island. So pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil kuminsan po ay pabugso-bugso yung magiging pag-ulan natin, pero hindi naman po ito kalakasan kuminsan. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang overseas contract workers na ipinadala ng LGU Lubao sa South Korea sumaka sa mga employer. Mayor SB Pineda pumapila sa mga kabalen na huwag sumugat sa pagiging TNT. Mga estudyante, balik silid-aralan para sa face-to-face classes sa Agosto ayon sa DepEd. Lalaking labas-pasok umano sa Drug Rehabilitation Center, pinaslang ang sariling ama't ina matapos umanong mapagkamalang mga zombie. At seniors at PWDs, mabibigyan na ng 20% discount kapag bumili ng mga pangunahing produkto at pangangailangan online ayon sa DSWD. Magandang gabi ka rin yun. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nananawagan si Lubao Mayor Esmeralda Pineda sa kanyang mga kabaleng overseas contract workers sa South Korea na magsumugat sa pagiging TNT. Ito'y matapos pong may report sa kanyang tanggapan ng mga ipinadalang manggagawa ng LGU sa nasabing bansa ay tumakas umano sa kanilang employer bago pa man matapos ang kanilang 5 buwang kontrata. Ang detalye ay hatid ni Paulo G. Santos. As long na sa contract, 'di ba, nabibigay yung salaries na agreed, 'di ba? Na nag-agree sila. So, iyon, that's more than enough. 'Di ba? Kaya sa akin sana tapusin lang nila yung contract at bumalik sila dito. Ito ang panawagan ni Lubao Mayor SB Pineda sa mga napababalitang mga tumakas na overseas contract workers na ipinadala ng LGU Lubao sa South Korea bilang magsasaka.
Ayon sa alkalde, kabilang ang mga ito sa batch ng higit 130 farm workers na nakarating sa nasabing bansa sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng LGU at ng South Korean government. Bawat katao ay binibigyan ng 5 buwang kontrata upang magtrabaho bilang manggagawa sa bukid. Kasi nasa 130 plus yan na farmers na pinadala namin sa Korea. Turn out, meron mga nag-TNT, tumakas sila dun sa employer nila. Yung iba, wala pang 1 month, umalis na sila. Siyempre, sabi ko, yun naman talaga ang pinakiusap ko sa kanila. Actually, kinausap ko sila before pa talaga sila umalis. Sabi ko, nagmakawa ako. Sabi ko, please, walang magti-TNT. Kasi sabi ko, hindi to maganda for us. Bilang pakikiisa sa South Korean government na nagtimbre sa estado ng mga kabalen na nagawang tumakas, nauna na umanong ipaalam muna ito sa pamilya ng mga OCW bago isinapubliko ang abiso. Ayon kay Pineda, bagamat humingi na sila ng paumanhin sa South Korean government, nangangamba pa rin sila kung ito'y makakaapekto ba sa ibinigay na pribilehiyo ng nasabing bansa sa pag-recruit ng mga kabalen sa Lubao. Sa ngayon ay meron umanong nakabinbin na aplikante na naghihintay na lamang na makapirma ng kontrata. Kasi sabi ko, kahihiyan yun on dahil ako ang kamuwa ng Korean government, di ba? Nagsabi ako dun sa mga relative na pasensya na kayo, ipopost ko to. Sabi kong ganon kasi hindi maganda yung ginawa nila. Not just for me, for the Kapampangan, di ba? Lalo na para sa mga Tagalubao na meron pang mga aplikante ngayon na naghihintay din sila ng na makapirma sa contract. Sabi ko, hindi ko alam kung maaapektuhan to. Samantala, 3 sa kada 100 Pilipino na umaalis na OFW nitong taong 2020 ay mula sa gitnang Luzon ayon sa Philippine Statistics Authority. Dito kabahagi ang mga overseas contract workers sa Lubao, Pampanga na hindi nahinto ang recruitment sa kabila ng krisis ng pandemya. Sa tala ng PSA, malaking bahagdan pa rin ng mga OFW na umalis sa Pilipinas ay sa Asia nagtutungo. Nangalahati naman ang halos dating 2.18 million OFW nitong 2019 na nai-record ng taong 2020 na bumaba ito sa 1.71 million ang nakaalis sa bansa, bunsod ng krisis sa ekonomiya na idinulot ng COVID-19 pandemic. Paolo G. Santos, CLTV News. Mananatili sa Alert Level 1 ang estado ng 7 probinsya at 2 highly urbanized cities ng Central Luzon. Ito'y batay sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Ito'y sa kabila ng data ng local transmission ng isang variant ng Omicron. Pakinggan natin ang ulat ni Jenna Lumba, Paruma. Naitala nitong ikalawang linggo ng Mayo ang local transmission ng Omicron variant BA.2.12.1 na higit umanong nakahahawa kaysa sa naunang variant nito. Sa kabila nito, nananatiling Alert Level 1 ang rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF sa halos lugar sa bansa. Kabilang na ang Central Luzon na binubuo ng lalawigan ng Aurora,